Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! EDSA! Metro and Mega Manila. Siyempre mga kabisyo, kasama pa rin po niyo abang lingkod, Diego Bandido. At ito na pang huling birit natin sa ating programang EDSA! That's right, magandang gabi nga pala. Shoutout nga pala sa mga nakatutok sa atin dyan. Muli sa mga taga Sleep Lab ng Lung Center of the Philippines. Ayan again, kung may mga kakilala po kayong ang lakas humilik, yung parang nabubulunan sa kanilang paghilik, yung parang yan. Yung mga ganyan, abay nako, dalhin nyo na sa Lung Center of the Philippines. Baka po may tinatawag na sakit yan na condition na sleep apnea. Ayan. Yung sleep apnea po yun yung pong pagtigil ng paghinga habang natutulog. Oh, yan po ang kondisyon ko ngayon. Oh no! Imaginin mo, 76 times ako sa loob ng isang oras na hindi humihinga. But by God's grace, eto, buhay na buhay pa rin ako. Oh, di ba? Well, mga kabisyo, eto na. Hindi na natin patatagalin to, tanga. Ito na ang huling pag-uusapan natin. Pag-uusapan na natin to! Isang content creator, binedyohan ng kapatid habang naliligo. Aba! Oh no! Tapos binenta sa kanyang tropa. Anya, sabi ng content creator, kinunan daw siya nito ng video habang naliligo na hubot-hubad. Sabi niya around 13 or 14 years old daw siya. So hindi niya alam na binibidyohan din siya. Tapos, isinend daw sa mga kaibigan ng kanyang kuya for the money. Aragoy, masakit ni Boy. Eto na, hindi na natin matatagalin to, tanga. Logica na natin to, tanga. Ano pang hinihintay mo, kalbo? Logican mo na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na malaking kasalanan po ito. Hindi lang po sa may katawan, kundi pati na rin sa Diyos. Yes. Dito natin minsan kasi pumapasok ang mga salitang mas masahol ka pa sa hayop. Dahil kahit papano, sa totoo lang mga kabisyo, ang hayop kahit papano, kinikilala nila ang kanilang kapamilya. Pero sa ganitong gawain, hindi po tama ito. Wala kang konsensya. Kung gagawin mo ito ay kagagawa ng isang demonyo. Diba? Siguro naman karamihan sa atin ay nakakaranas ng mangboso. Ikaw, Manong, umaming ka. No. Nung kabataan mo. Diba? Pero hindi mo naman kayang bosohan yung kapatid mo, lalong-lalo na yung lola mo. No. Diba? Well, bakit may pumipigil sa'yo na gawin yan? Sino ang pumipigil sa'yo? Well, I could boldly say, that's the Holy Spirit. Yan yung konsensya mo. That's the Holy Spirit talking to you na wag mong gawin to kasi mali yan, masama yan. Na mga kabisyo, logican po natin ang paggawa po ng isang lalaki ng video ng hubad na 14 taon na gulang na kanyang kapatid at pag-send dito sa mga kaibigan para ibenta isang lubhang mali at kriminal na gawain. Maaari po ang dahilan sa likod nito ay kasakiman para sa pera. Lalo na po sa mundo ng online exploitation kung saan kumikita po ang iba sa pagbebenta ng mga ganitong content. Pero posible rin po na meron siyang twisted sense of power and control. Ang kawalan po ng moralidad at respeto sa kapatid. Kaya ikaw, boards, masasabi ko lang wag mo nang itutuloy yung balak mong videohan yung sarili mo at ipadala doon sa may-ari ng parlor sa kanto. Kapalit ng pera. Maloy ka, wag! Tandaan niyo po mga kabisyo that your body is the temple of the Holy Spirit.
respetuhin mo yan. Kasi kung hindi mo kayang pangalagaan yan, baka bawiin yan ng nagpahiram sa'yo. Sure ball yan. Paglalamayan ka. Maraming salamat. Coming up next, susunod na, Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!